Everyday na sila dyan, friends. Pinapakain ko ng kanin. Tapos nilalagay ko sa box yung kanin. Hindi nila kinakain. Gusto ko sana yung malinis ba yung kakainin nila. Ayaw nila. Gusto nila nandyan lang sila talaga sa kakain sa lapag. Ano. Ang cute, no? Ang dami nila. Tapos nakikita ko, umiinom din sila ng tubig, friends. Doon sa planggana. Ang layo na niya, no? Kapitbahay namin nakuha. Ala, ang bundok, friends. Ang ganda, oh. Maliwanag siya ngayon, no? Malagan. Meron nila akong nilagay doon sa may, kahoy, oh. Na kanin. Ang layo na nito, no? Lapitan natin. Lapitan natin. Layo pala. Malayo na to. Teka lang. Lapitan natin para makita ba. Ilang minuto ba yan? 3 minutes lang gawin natin kasi I'm busy. I-share ko lang ang ibon. Nagpapa-adapt na yan sa akin mga ibon na yan. Pag umaga, ano ba yun? What is that? Ay, gata sa tumba. Pag umaga, friends, umiinom ng tubig. Umiinom ng tubig doon, pupunta sa planggana. Pag umaga, friends, nangigising yan. Ayun, umapunta siya doon sa apple na tinanim ko. Saan ba yan? Ayun. Kakain sila, tas lilipad, tapos kakain ulit. Ganun ang ugali nila, no? Style nila ba? Maglapit nga tayo. Maganda pala pag pinaganon, no? Kasi ang dami kayong nilagay ko dyan pagkain. Diba? May hose naman ng tubig. Diba ang cute, friends, no? Bird. Mga ibon maliliit. May malalaki din. Natutuwa na ako sa kanila, no? Sa umaga din ako nag-i-FB. Minsan natutuwa na ako sa kanila na kumakain. Ang saya-saya sa puso ba? Kasi kumakain sila sa nilagay ko doon. Layo yan, friends, ha? Dito lang tayo sa loob. Narinig niyo ba yung boses nila? Maganda sana sa labas, eh. Minsan sa labas tayo kukuha. Ano ba? Ayan. Tingnan nila, eh. Diyan lang sila sa lupa kumakain. Gusto ko nga ilagay doon sa nilagay ko nga sa box, eh. Ayaw nilang kainin, eh. Sabi siguro nila baka may-ari yan. Nabusog ako, friends. Alas 5 pa ako nagising, no? Pumunta ako doon sa labas sa farm. Ay, 10 o'clock na ako kumain. Hilong-hilo na ako. Grabe. Gutom na pala ako. Mag-start na kami ng klase sa June 1 pa. Nag-alala pa rin ako, no? Sa virus. Sana wala ng virus, no? Mga nanay, talaga. Cute talaga, friends, no? Sabi ko, 3 minutes lang gagawin ko, eh. 5 minutes na to, eh. Over ka na. Live at home. Busy ako, friends. I don't know. Gusto kong mag-bake ngayon ng tinapay. Teka lang. Ala. My baby. Tama na, uy. Sana ba yung iba? Nandoon, uminom na ng tubig. Pinunasan kanyang sungo. Sungo. Alam mo yung sungo, friends? Yung matulis na bibig nila, bunganga nila. Nandoon sila, eh, oh.
Naghanap ng tubig yan. Papasok yan doon sa planggana. May tubig kasi doon eh. Oh. Nakuha yung bahay namin. Layo lang yan ha. Tama na, lilibit home. Magtrabaho ka na, busy. Nandyan yung baby. Tika lang. Focus natin yung baby. Tika lang. Yung baby, oh. Pag maggalaw pa lang ganyan, baby yan, nagpapasubo. Tingnan mo, ha. Dali, subuan mo, dali. Ayan, sinubuan niya. Nagpapasubo yan, eh. Yung magalaw-galaw na ganun, baby pala yun. Sama siya na sama sa nanay niya, nagpapasubo. Tingnan mo. Hindi naman sinubuan. Spoiled yan eh, no? Yung baby niya, no? Kahit nandyan yung pagkain, nagpapasubo talaga. Tingnan mo. Pasubo yan eh. Tama na. Ay, bye-bye. Nilibit ako sa ko yan. Salud! Trabaho na tayo, friends, para sa ekonomiya. Anyong. Anyong, anyong. Anyong, anyong. Hindi magkuha eh. Ang ganda ng panahon ngayon, friends. Tingnan nyo. Malgon. May extension yung bahay namin, friends. Oh. Minus sa kurente yan. Ang ginawa naming house, farmhouse, kasi tataniman ko ng mangga. Yun sa labas. Pinarkingan naman yan ng bulldozer. Oh. Naku po, matigas na yung lupa dyan. Asawa ko. Tama na, friends, ha. Maglinis muna tayo, friends, kasi something wrong ang aming bahay ngayon. Pero kahapon, friends, nag-general cleaning ako. Muntik na akong makulaps. Naligo ako sa pawis, no? Punas ako. Baba. Lahat ng kwarto. Hanggang taas. Diyos ko. Muntik na akong makulaps, friends. Kaya nagpahinga ako. Delikado. Bye-bye! Delikado makulaps tayo. Sobrang init kasi ba? Init na malamig. Hindi pag nagtrabaho ka, mainit. Pero pag nagstay ka, yung nakaupo ka lang, yun okay lang. Pero pag nagtrabaho ka, kahit sa loob ng bahay, parang ka mamatay sa init. Tama na, friends, ha? Bapoy na. Saranghe, ibon. Nandun pala sila, oh. May mga doon, friends, something wrong. Doon ko nilagay kasi yung ba. Saan ba yun? Yung kanin nila, wala na sila. Okay, bye-bye. Nakita nyo ba nakita ko, friends, doon? Farmhouse yan. Ang kapitbahay namin, friends. Isa, dalawa. Yan lang, friends. Bahay namin. Alam mo, ang layo-layo sa bahay namin yan. Tingnan mo. Tapos paglapitan natin, sobrang lapit, ganyan, malapit. Pero tatawid pa tayo ng tulay hanggang makarating sa bahay na yan, friends. Iikot pa kami. Bye-bye.